na dapat ang i-consider mo pagdating sa impact wrench. At dahil subok po ang quality, marami na rin po nagtatanong kung saan po natin nakuha. Pwede rin yung pong i-visit yung mga review ng mga nakabili na. Dahil quality impact wrench, ang ganda rin ng everyday record ng sold items. Pero bakit nga ba masulit to? Kung mapapansin niyo po sa ibang impact wrench, magkakamukha po sila nakikita pero pinapalitan lang po yung brand name. Ito po subok po yung quality ng mismong impact wrench at dahil po ng battery po niya. At kahit po sa physical appearance po niya, masasabi po natin na quality po yung item. Piliin po natin yung quality ng impact wrench. Dahil po yung iba same price lang po pero ginagawa po nila, nagdadagdag po sila ng free na mga socket wrench. Mas piliin po natin yung quality ng impact wrench kaysa po dun sa sinasabi nilang freebies na mga socket wrench kasi po marami naman po tayong pwede mapangbilan po na compatible po sa device po natin. Tulad din po ng iba 3-in-1 na po ito, electric wrench, electric screwdriver at electric drill. Sabi nga po ng customer support ng brand po na to, hindi po sila mahihiyang i-compare sa ibang brand. At na-share po na rin po ito dati kung saan po ito nakita. Ito po If you want to buy the product, you can click the link in the yellow basket, in the video description, or in the comment section. Please don't forget to follow and like for more Lucky Finds. See you next time.